Madalas natin sabihin na kaya ko ito o di ko ito kaya. Alin man dyan ang sinasabi mo sa sarili mo, tama ka dahil ikaw lang ang nagbibigay ng limitasyon sa sarili mong kakayahan. Sa video na ito, mapapanood mo ang isang kwento tungkol sa isang maliit na batang babae sa bayan na nagustuhan ang pagsusulat bilang isang libangan. Para malaman ang buong kwento, panoorin at tapusin ang video na ito at sigurado ma-inspire kayo. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, don't forget to subscribe at i-click ang bell icon para updated ka sa next video. Sa edad na 6 na taon, siya ay nagsulat ng isang kwento tungkol sa kanyang kuneho na ang pangalan din ay Rabbit na mayroong tigtas. Isinalaysay niya ang kanyang kwento sa kanyang ina. Gustong-gusto ito ng kanyang ina at pinuri sa kanyang effort. In-encourage pa niya ito na sumulat pa ng madami. Sa paaralan, siya ay mahiyain at di pala kaibigan. Nabubuhay siya sa isang mundo ng pantasya. Siya ay nagpatuloy palagi sa pagsusulat ng kung ano-ano sa kanyang maliit na notebook. Sa edad na 15 taon, namatay ang kanyang lola na malapit sa kanya. Ngunit ang mga kasawian sa buhay na ito ay hindi naging maayos. Ang relasyon niya sa kanyang ama ay naging hindi maganda at ang kanyang ina ay nagkasakit ng malubha. Nagkaroon ito ng brain disease. Sa araw-araw, lumalala ang kalagayan ng kanyang ina. Para sa maliit na batang ito, ang pinakamalaking pagkabigla sa kanyang buhay ay noong pumanaw ang kanyang ina at naramdaman niya ang kawalan ng pagkawala nito. Ngunit siya ay nagpatuloy pa din sa buhay. Nang siya ay lumaki na, isang araw, nagbabasa siya sa isang lokal na pahayagan at nakakita ng isang ad sa trabaho. Bilang isang English teacher sa Portugal, siya ay naghahanap ng trabaho upang makapagsimula na din ng panibagong buhay. Kaya't sinamantala niya ang pagkakataon at pumunta sa Portugal para magturo. Isang araw, nakilala niya ang isang TV journalist sa isang bar. Nag-uusap sila at nalaman sa bawat isa na pareho ang kanilang interes sa English novelist na si Jane Austen. Nagustuhan nila pareho ang kanilang samahan at di nagtagal, nagsimula silang magkaroon ng maraming time sa bawat isa at nagkagustuhan. Makalipas ang isang taon, masaya silang ikinasal. Pagkatapos ng ilang taon ng pagsasama, ay biniyayaan sila ng isang magandang anak na babae. Di nagtagal, ang kanyang buhay ay naging masalimuot. Siya ay naging biktima ng pang-aabuso ng asawa. Isang araw ay pinalaya siya ng kanyang asawa sa kanilang bahay. Umalis siya sa bansa kasama ang bagong panganak na anak. Siya ay walang trabaho at umaasa lamang sa state benefits bilang isang single parent. Ito ay isang pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Siya ay naghihirap, ngunit andyan ang kanyang mga kaibigan para tumulong sa kanya na magbayad ng renta. Minsan, hindi siya kumakain para itabi ito sa anak na magkaroon ng sapat na pagkain. At dahil sa pangyayaring ito, itinuring niya ang kanyang sarili na failure. Feeling niya parang wala ng katapusan ng mga kamalasang nangyayari sa kanya. Nagkaroon siya ng matinding depresyon at kawalan ng pag-asa. Minsan, naisipan niya na tapusin ang kanyang buhay. Ngunit, ang kanyang anak na babae ang naging inspirasyon niya na ipagpatuloy ito. At kalaunan ay nagpasya siyang gawin ang lahat ng makakaya para maging mahusay na manunulat ng fantasy novels. Nakakalimutan niya ang lahat kapag ito ay nakaupo na at magsimulang magsulat. At dahil dito, nagsulat pa siya ng marami. Madalas siyang pumunta sa cafe upang doon sumulat ng libro habang tulog ang kanyang anak sa tabi. Dahil sa hindi niya afford bumili ng pagkain sa cafe, umu-order lamang ito ng isang tasang kape para di siya mapaalis dito. Natapos niya ang isa sa 3 chapters ng kanyang novel. Ipinadala niya ang kanyang sinulat na kwento sa isang publisher. Sa kasamaang palad, ito ay tinanggihan. Ipinadala niya ito ulit sa isang publisher at katulad ng una, ito ay tinanggihan din. Ang kanyang mailbox ay napuno ng letter of rejections. Pagkatapos maipadala ang kanyang kwento sa 12 publisher at tinanggihan ng isa sa mga ito, nagsimula siyang mawala ng tiwala sa kanyang libro. Sa wakas, isang araw, ang editor ng Bloomsbury Publishing Company ay umupo para basahin ang kwento. Sa pagkakataong iyon, nandoon din ang kanyang 8 taong gulang na anak. Gustong-gusto ng kanyang anak ang panimulang chapter ng libro at siya ay nag-curious at binasa ang buong kwento. Dahil dito, napapayag niya ang publisher na i-publish ang libro. Pinayuhan din siya ng publisher na maghanap ng full-time na trabaho dahil hindi siya kaagad-agad kikita dito. Noong June 1997 sa edad na 31, ang una niyang novel na Harry Potter and the Philosopher's Stone ay kauna-unahang na-publish na may 1,000 copies. Na magustuhan ng mga mamabasa ang kwento, ang demand para sa kanyang mga libro ay tumaas ng malaki.
Makalipas ang 5 buwan, nanalo ang kanyang libro ng unang gantimpala sa The Nestle Smarties Book Prize. Nang kalaunan, si J.K. Rowling na nanggaling sa pagiging depressed, walang trabaho, single mother at naging best-selling authors of all times. Ang kanyang kauna-unahang libro na Harry Potter and the Philosopher's Stone ay isa sa pinaka-best-selling books na naisulat. Sa kasalukuyan, ang 7 book series ay naibenta ng may higit 450 million copies worldwide. Ang franchise ng pelikula batay sa kanyang mga libro na Harry Potter ay umabot sa net worth na $7.7 billion in box office revenue. Noong 2004, pinangalanan ng Forbes magazine si J.K. Rowling na pinakauna-unahang writer na naging bilyonaryo sa pagsulat ng libro. Ang success na ito ay di niya nagawa sa overnight lamang. Hinarap niya ang lahat ng rejections at misfortunes bilang isang single mother at nilabanan ng matinding depresyon. Ang lahat ng kabiguan na ito ay tumulong sa kanya na maging malakas para tapusin ang kanyang nasimulang fantasy novel. Sa kabila ng lahat ng kanyang kayamanan at katanyagan, hindi niya kinalimutan ang hirap at sakit na naranasan niya. Karamihan sa kanyang kayamanan ay kanyang ibinahagi sa charity na umabot sa puntong nawala ang kanyang pagiging bilyonaryo noong 2011. Ang kwento ni J.K. Rowling ay nagpapakita na ang pagsisikap ay may magandang maidudulot sa huli. Kung ikaw ay mayroong pangarap at ilang beses nang na-reject, huwag mong hayaan na huminto lang dito. Kung naranasan mo man ang matinding failure, bahagi lang ito ng buhay para tayo ay matuto. Sa halip, gawin itong inspirasyon upang maging matatag at malakas upang sa susunod, mapagtagumpayan na ito. Sana may natutunan kayo at na-inspire sa video na ito. Ano kayang aral ang meron sa kwento? Pakilagay na lang sa comment section sa baba. Kung nagustuhan mo ang kwento, like, comment, share, subscribe, and don't forget to click the bell icon para ma-notify ka sa next video. Thanks for watching, and I will see you on my next video.